Kakaiba siya because it's different. Hi mga suckers! Welcome back to my channel! And for today's video, gagawa tayo ng maki or sushi. Pero this is a special one. Kakaiba siya because it's different. Hindi, basta this is inspired from a place or from a store na nakainan ko na nakakaiba siya pero masarap siya. So, pinag-aralan ko siya and I wanna share it with you. Panoorin nyo. Promise, masarap to. Okay? So, we will be needing, syempre, Nori Sheets, cream cheese, mango, cucumber, ano to? Scrambled egg, chicken fingers. Kung mapapansin nyo magkaiba siyang kulay, panoorin nyo yung ibang video ko. The chicken fingers na in-air fryer and the chicken fingers na in-oil. I mean, yung deep fried yan. And syempre, yung Japanese rice na nalagyan ko na ng vinegar, salt, and sugar. Yan. Start na natin. So, what I did dito sa Nori Sheets, hinati ko na siya. So, yung magaspang, yun yung lalagyan natin ng rice. Ayan. So, ganito ang gagawin natin. Lagyan natin ng rice. Ayan. Huwag masyadong makapal. Huwag rin masyadong manipis. Yung tama lang. Ayan. So, dumidikit siya. Hala. Ano naman nangyayari dito? Ayan. Ano naman to? Ang laki kasi nung ano, glove. Make sure na covered yung lahat ng nori. So, yan. Babalik rin natin. Saka natin lalagyan ng, unahin muna natin ito, chicken fingers. Tapos, scrambled egg. Kaya ito special because of the cream cheese. Nakatagal naman. Yan, lalagyan natin ng cream cheese. Sobrang sarap nito, promise. May tuturo pa ako sa inyong ano, kung ano yung toppings ito after. Ayan. Tapos, i-roll na natin. Ayan. Check natin. Pag ganito siya, okay yan. Ayan. Tapos, roll na natin all the way. See? Diba? Perfect! Yan. So, ilalagay naman tayo ng ibang flavor. Kung gusto mo naman, California maki. So, lagyan natin ay hindi, overload na lang. Overload. Lalagay natin lahat. Diba? Let's try that. So, spread evenly.
lahat na make sure lahat ma-cover ng rice, yung nori. Ano naman ito? Ayan. Masyado madikit yung Japanese rice natin. Ayan. Huwag natin masyadong kapalan kasi nakakaumay. Sobrang favorite ko ng mga anak ko. Lalo ng panganay ko, hindi siya sasawa. Hindi niya ako tinipigilan. Ito siya, ma. Gawa ka ng ganito, gawa ka ng ganyan. Yan. Trabaho lang, pero worth it naman. Pag sinasabi nila, Mommy, ang sarap yan. So, ganun ulit. Let's make this overload. Let's put everything. Ito naman yung deep air fried. Pero parang chicken fingers pa rin yan. Yan. And cream cheese. Yan. Tapos, yun natin ang cucumber. Tapos, mango. Mahanap tayo ng mahaba-haba. Mango. May clean naman. Bali na. Nakahanap naman. Yan. So, yan. Ano ba ako nalagay? Ito pa pala. Yan. So, lagyan natin. At tayo mahaba. Yan. So, overload panalo. Yan. So, una halfway lang muna. Halfway. Yan. Tapos, mamaya, all the way na. This is panalo. Yan. Diba? Yan. I'll make everything. Ay pala, kung gusto nyo lagyan ng sesame seeds, lagyan natin. Para maikatin. Ano ba yan? Sasabog nyo dito. Dito nyo ikakalat. Saka nyo iluluto. So, nilagyan natin ito ng sesame seeds para may arte. May arte. Yan. There you go. With the arte of sesame seeds. Yan, idikit natin. Yan. Okay. So, tatapusin ko muna to and then I'll show you. Okay? So, ito na. Nagawa na siya and ito lang pa yung na kasi sasain pa ako, nakuho lang. Anyway, yan. What makes this special is, you wait and see. So, meron tayong cucumber pa. And then, let's peel this. Yan. Yan muna. Later na iba. And then, magpipeel tayo muna ng ilang piraso. Okay. So, ito na siya. Yan. Ulitin natin. So, kanina nakita nyo na yung cucumber. Tapos, slice na natin to. So, let's make sure na basa yung knife natin para hindi titikit yung madali natin slice yung ating maki or sushi. Yan. So, sa gitna, yan. Yan, gitna ulit.
Pag nararamdaman nyo na medyo mahirap na siya, so, lagyan nyo siya uli ng water. Kasi nga, dumidikit siya. Ayan. Medyo madikit. Kasi, because of the rice. Yan. And then, kaya tayong nag-peel ng ganito, ng cucumber, kasi iikot natin siya. Diba? Bongga. Yan. So, lagay na natin dito. So, tatapusin ko lang to and I'll show you later and tiki man na tayo. So, mga swackers, what makes this extra special, diba nakita niyo na yung laman, ilalagyan ko siya ng aking Tonkatsu sauce since, diba, may katsu siya, chicken katsu ang tawag doon, diba? So, mas masarap siya na meron siyang Tonkatsu sauce. This is homemade. Yan. So, i-drizzle lang natin. Kung gusto niyo na mas flavorful, pwede naman. Ayan. And then, tsaka natin lalagyan ng Japanese mayo. Ayan. Diba, ang galing ko? Ang ganda niya. Pwede na yan. Pagkagalitan na naman ako ng anak ko. Mami, ano bang ginawa mo dyan? Yan. Diba? And, so ito yung ating katsu. Ano yan? Sashi. Ano? Sushi? Ay, wait lang pala. Wait lang. Ilalagyan natin ng crispy crab sticks sa ibabaw. Diba sobrang special siya? Yan. Ang ginawa ko dito sa crab sticks na to is hinimay ko siya, tapos pinrito ko siya. Diba? Kaya, mahal na mahal ako ng mga anak ko. Napakatyaga ng nanay nila. So, ito. Pwede naman, ito naman, lagyan natin ng kani salad sa ibabaw. So, ayan. And then, nalagyan lang natin siya. Ayan, sa ibabaw. Baby! Nagwawala si Baxter eh. Gusto niya, he wants to get out. Get out! Yan. Ay, naku, nalaglag. So, ito na yung favorite part natin, tikiman. And, ayan. Excited much! So, ano unahin natin? Ito. Itong tonkatsu with tonkatsu sauce and Japanese mayo and everything else in the whole world. It's so flavorful. Lasang-lasa yung cream cheese and the chicken katsu. Siyempre, nag-adding ng flavor yung tonkatsu sauce, Japanese mayo, the crispy crab sticks, all of the above. So, tikman naman natin ang ito merong kani salad. How about this one? Nakakabusog, diba? The best. Try nyo na. Sobrang favorite ko ang cream cheese, kaya papatok din sa inyo ito. This is so very extra special. Your kids, your husband will love this. Okay? Sa mga subscribers na patuloy na nanonood, thank you very much. And sa mga viewers na hindi pa
So subscribe, please subscribe, like, share, and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong videos. Oo daw, sabi ni Baxter. Kaya soccer, Baxter. Sak sa lasa, sak sa sarap, sak sa ganda, matutuwa ka pa. Thank you for watching. God bless.